Ayan, magandang umaga po sa inyo. Nandito kami ngayon sa puno ng baligang. Yung, basta baligang yung tawag dito. Nangunguha yung mga kasamahan ko dito. Pangtanim daw nila. Sinamahan ko lang. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung anong sinasabi ko. We can live on the water. Oh, there's something right about you.
So, andito na yung mga nakuha nila na mga pananim. Ano to, yung baligang, tapos sa Tagalog, baligang. Balingbing. Uso yun ngayon. Mga politiko. Ang baling-bing bilira. Oo. Amo na, ingat na po na kamo. Oo.